Guys, eto pa yung isang malakas na phone na galing sa iQOO, ang iQOO Neo 9 Pro. Dahil meron tong Dimensity 9300 at umaabot yung Antutu score nito halos 2 milyon na. At medyo kakaiba yung pangalan ng GPU nito. Ang tawag nila, Immortalis G720MC12. At naka LTPO AMOLED display na rin to with 144Hz na refresh rate. At ang pinakagustuhan ko talaga dito yung camera sa video, lalong-lalo na sa photos. At nagsama rin sila ng 120 watts na fast charge. Kaya samahan nyo ako sa video nito, mag-test tayo ng maraming games, check natin yung performance, temperature, pati na rin yung camera nito. Kaya sa mga bago, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell icon para sa mga ganitong unboxing reviews, bagong kalaman at katarantaduan sa channel na to. At bago ang lahat, pasalamatan muna natin ang ating munting sponsor. Guys, kung naghanap kayo ng charging station na malakas at maraming port, ito yung ma-recommend ko sa inyo, ang Ugreen GaNFast Charger na 300 watts na. 5 device ang pwede mong pagsabayin dito. Yung 4 naka-Type-C yan at isang USB-A. At yung pinaka nagustuhan ko dito, yung USB-C1 niya, naka 140 watts na agad yun. Then yung USB-C2 tsaka USB-C3, naka 100 watts na rin yan. At yung USB-4 naman, 45 watts na rin at malakas-lakas na rin yan. Pwede to sa tablet, iPhone, Samsung at pati na rin sa laptop. At may kabigat at tong charger na to, hindi siya basta-basta nahihila o mahuhulog. Sa box, nagsama sila ng isang Type-C cable pero pwede naman tayong bumili dyan. Then may sarili siyang power cord at matibay-tibay to. Ang kagandahan sa mga GaNFast charger, mabilis na nga siya at hindi umiinit yung phone natin habang nag-charge tayo. At medyo may kamahalan to, nasa 7,000 pesos pero sulit naman. At kung nagugustuhan nyo yung ganitong charger, yung link ilalagay ko na lang sa description. Okay guys, balik tayo dito sa iQOO Neo 9 Pro. Ang presyo nito nasa 25,000 to 26,000. Actually, sulit na to kasi naka MediaTek Dimensity 9300 na to. Kung di ako nagkakamali, yung chipset nito ginamit siya sa Vivo X100 5G at sa Redmi K70 Ultra at saka dun sa Oppo Find X7 5G. So yung mga nabanggit kong phone na yon, medyo may kamahalan yon, nasa 40 to 50,000. So dito kasi makukuha lang natin to ng 26,000. Para sa akin, sulit na talaga yon. So bagong lahat yung box muna natin. Sa box, meron tayong ganitong box. Katulad din siya nung iQOO Neo 9 pero ang nakuha ating kulay ngayon dito is color black at yung materials na ginamit sa back panel is made of glass na. Pero same lang sila ng materials dito sa frame niya, made of plastic lang instead na dapat metal na. Then napakasimple lang ng camera module nito. Meron tayong dalawang camera dyan, isang ultra wide tapos isang main camera. Pareho silang 50 megapixel at yung ginamit na sensor dito is IMX920. Actually maganda yung sensor na yan, talagang malinaw at detalye yung makukuha natin. Sa baba naman meron tayong SIM card tray, microphone Type-C port at isang speaker. Then sa taas naman isang microphone at infrared sensor para sa remote control natin. At dual speaker to, close type yung isa. Bali nasa taas siya ng selfie camera o parang nasa loob lang siya. At malakas-lakas yung speaker nito, wala akong masabi talaga. Bu yung bass, maganda yung mid at maganda rin yung treble nito. At panalo yung speaker nito compare sa mga ibang na-try ko like yung Realme GT5, mas nagugustuhan ko yung speaker nito. Ayun pala, nakalimutan ko yung laman ng box nito, visit. Meron tayong Type-C cable, SIM injector pin, isang free jelly case at 120 watts na fast charger. So mabilis-bilis na to, wala pa isang oras o 30 minutes full charge ka na. Ganun siya kabilis. Okay, mag-umpisa tayo sa pinaka-paborito ko dito sa phone na to, yung camera. Meron tayong 50 megapixel na main camera at 50 megapixel na ultra wide. Guys, yung bokeh effect nito, ang ganda ng separation ng background. Kung mapapansin nyo, detalye pa rin yung makukuha natin at napakaganda talaga ng kulay. Lalong-lalo na kung nasa arawan tayo at maganda yung sikat ng araw, kuha niya talaga yung kulay na ipopost mo na lang at hindi ka na mag-edit talaga. Kung mapapansin nyo, parang DSLR, no? Yung pagka-bokeh effect nito, may pagpipilian tayo dyan kung gusto nyong sagad talaga na bokeh talaga at kung gusto nyong babaan yung bokeh, pwedeng-pwede naman. O parang less na blurred sa mga background natin. Pero sa nakikita ko at sa mga na-shoot ko dito, sobrang satisfied talaga ako. At meron tayong sample ng mga jump shot dito at kuha niya talaga at accurate yung makukuha natin. Talagang sa pagtalon ng subject, nakuha ko talaga. At guys, take note, isang shot lang to, hindi talaga multiple times. Talagang isang beses ko lang ginawa tong mga jump shot na to. Sobrang galing ng image processing niya. Hindi lang maganda to sa mga human subject, maganda rin sa mga alaman at kung ano-ano pa. Kayo na yung balang musga kung gaano talaga kaganda yung mga photos nito. At kung tatanungin nyo naman ako sa mga low light condition, panalong-panalo din to, malinaw din. Sa front camera naman, bira ako makakita ng isang phone na maganda yung front facing camera. Dito maganda rin yung front facing camera niya, although Although yung video nito is 1080p lang at 30fps, pero malinaw naman. Lalong-lalo na rin sa mga photos natin, detalye yung makukuha natin at parang main camera na rin parang ganun. Although hindi naman siya ganun ka-perfect katulad dun sa main camera niya, at least makakuha tayo ng magandang selfie camera dito sa iQOO Neo 9 Pro. Ngayon, sa nakikita ko, napakaganda rin ng video nito. Talagang hindi po siya magalaw, gumagana po yung OIS niya at saka EIS, at kahit anong atpak natin dyan, stable po yung video at maganda rin po yung kulay at detalye na makukuha natin dito sa video niya. Okay, nakita nyo na kung ano yung camera nito. Sobrang panalo talaga. Ngayon, dito tayo sa performance. Meron tong MediaTek Dimensity 9300 at umaabot yung Antutu score nito ng halos 2 milyon na. Sobrang lakas niyan. At dito naman sa CPU throttling niya, hindi ko nagustuhan kasi kita nyo naman medyo may green, may yellow, mga ganyan, at medyo hindi siya stable o hindi talaga siya stable. Pero sabi ko nga sa inyo, ibang usapan yan sa actual gaming. I-check natin ngayon sa pinakamalupit na game na tinest ko dito sa channel, ang Roblox. So dito sa Roblox, sa mga naglalaro ng mga Roblox dyan, nakakuha po tayo ng 60fps dito, at talagang akala ko pambata lang talaga tong laro na to, pero nagugustuhan ko siya. As gamer tulad nyo, minsan nag-asawa tayo sa mga games na nilalaro natin, paulit-ulit na lang, medyo naghahanap talaga tayo ng bago. Highly recommended ko na laruin natin tong Roblox na to. Actually, nakagastos na yata ako ng 3,000 dito para pambili ng Robux, parang ganun, o parang diamond niya. So sobrang kulit ng laro na to, talagang marami kang malalaro dito. Hindi lang boxing yung malalaro mo dito, at marami pang games na pwedeng laruin. So tinuruan lang ako ng anak ko, kaya ako nalaro tong Roblox na to. Pero ito yung mga games na talagang nilaro natin dito sa Genshin Impact. Nasa high settings tayo dito, sagad-sagad talaga. At kung bago kayo sa channel ko, talagang sinasagad natin yung mga graphics natin para makita natin yung potential ng isang phone. Kapag bumili kayo, alam nyo kung anong aasahan nyo talaga. So sa Genshin Impact, nakakuha po tayo ng 58 to 60 frames per seconds. Stable po siya dyan. As in talagang 30 minutes tayong naglaro dyan. Wala akong naging problema dito sa Genshin Impact. Kayang-kaya talaga ng MediaTek Dimensity 9300. Parang minaninya lang yung laro na to. Ngayon, pagdating naman sa thermal na nakuha natin dito, meron tayong thermal imager. Nakakuha tayo ng 44 degrees Celsius, which is okay lang. Kasi 30 minutes o 45 minutes tayong naglalaro dyan. At yan lang yung nakuha natin. Hindi siya umabot ng mga 46, hindi siya nag-overheat o wala siyang heating issue habang naglalaro tayo dito sa Genshin Impact. Kayang-kaya talaga, walang major frame drops. Sa Mobile Legends naman at Wild Rift, maning-mani lang din to. Sobrang lakas ng chipset nito para sa ganitong laro. Nakakuha tayo ng settings dito sa Mobile Legends ng ultra-ultra na. Actually, kapag nabili nyo yung phone na to, parang nasa super lang yung frame rate nito, pero i-check natin yung appeal dito sa gilid para magkaroon tayo ng ultra-ultra graphics dito sa Mobile Legends. At same pa rin yung paglalaro ko dito, wala siyang major frame drops. Nakakuha tayo ng 118 to 119. Actually, yung 119 na yan, automatic na 120 na. Dahil meron tayong ultra graphics dito o ultra frame rate, makakuha talaga tayo ng 120 dito. So, sa paglalaro natin hanggang sa matapos yung laro, sa 20 minutes yan, ang nakuha nating temperature is nasa 43 degrees Celsius. Dahil malakas nga yung chipset natin, talagang mag-init yung phone natin kahit ganitong graphics lang sa Mobile Legends. At take note na nasa tropical country tayo talaga. Talagang mainit sa Pilipinas. Pero kung malamig naman sa ibang bansa, talagang hindi naman mag-init yung phone mo. At payo ko, kung maglalaro tayo sa Genshin Impact o sa mga high settings, gumamit tayo ng phone cooler o kaya electric fan lang. Pero mamaya, mag-test din tayo ng electric fan test dito instead na phone cooler, para kung sakaling di kayo makabili ng phone cooler at gusto nyo na lang na electric fan, baka makatulong sa inyo to. So moving on dito sa Call of Duty Mobile, ang graphics natin dito medyo mataas na. Yung graphics nilagay natin sa medium para makuha natin yung 100fps sa multiplayer. So hindi ako nagkamali, stable siya sa multiplayer, nakakuha po tayo ng 100fps. Pero sa VR modes, hindi tayo makakuha ng ganyan. Automatic na makakuha lang po tayo ng 90fps. At sa dalawang laro na yan, sa multiplayer mode tsaka VR modes, nakakuha ako ng 120 stable, sa VR modes naman 90fps. So maning-mani lang ang Call of Duty Mobile dito sa phone na to. And sa PUBG Mobile naman, nilagay ko sa smooth extreme, pero ang nakuha ko lang dito nasa 60fps lang. Hindi ako nakakuha ng 90fps, hindi ko alam kung bakit. At kung tatanungin nyo naman ako kung smooth naman po siya. Kailangan ng konting optimization para makakuha tayo ng 90fps dito, which is hindi ko siya nakita. Sa Arena Breakout naman, yung graphics natin dito is nasa HD. Yung frame rate naman natin is nasa 120 na. Ang nakukuha ko naman dito is stable po siya sa 115 to 120 FPS. At playable to sa Arena Breakout. Kung AB player po kayo, magandang laruin to sa iQOO Neo 9 Pro. Sa Mir 4 naman, nasa high settings ako dito. Nakakuha naman ako ng 44 FPS. Actually, Actually, sagad po talaga yan sa Mir 4 at stable naman po siya. Pero kapag may bagong mapa, pag maglalakad tayo, bumaba yung frame nito parang mga 30, mga 40, mga ganun. Which is normal yan kasi sa Genshin Impact kapag naglalaro ako doon, kapag bagong mapa talaga o yung nag-a-adjust yung graphics natin, talagang bababa po talaga yung frame natin, which is normal yan kahit anong phone. Nakakuha ko dito ng 30 FPS minsan kapag naglalakad ako sa bagong mapa, pero kapag okay na, talagang nabasa niya yung mapa natin, stable na po siya sa 44 FPS. So, playable to sa Mir 4. Uulitin ko lang, ang pangalan ng GPU nito is the Immortalis G720MC12. At yung nakuha nating GPU score dito sa Antutu, nasa 800,000 na. Sobrang laki niyan. Mas malakas pa yung GPU natin compare sa CPU. So kaya siguro kayang-kaya talaga yung mga games na nalaro natin. Pero tignan natin yan mamaya sa Modern Warship tsaka Farlight 84. Kasi yun talaga yung pinakamabigat na graphics na nakita ko habang nag-test ako sa mga games na ganito. Pero dito muna tayo sa Punishing Gray Raven. Nasa high settings tayo dito pero ang nakukuha lang natin 60 FPS. Playable po siya. Wala kayong magiging problema sa Punishing Gray Raven. Ngayon, dito na tayo sa Modern Warship. Sa Modern Warship naman, sinagad natin to sa Ultra at 144Hz na refresh rate. So, di ba meron tayong 144Hz na refresh rate dito sa phone na to? Kaya nabasa niya na meron tayong 144. Ngayon, nasa isip ko, napakalas ng GPU, kayang-kaya Modern Warship sa mga heavy graphics na mangyayari dito sa Modern Warship. Sa first minute, nakakuha ko ng 120 pero hindi tayo nakakuha ng 144 dito sa Modern Warship. Ang nakuha lang natin, nasagad talaga 120. Yun nga lang, nung marami ng kalaban talaga, talagang bumaba yung frame nito ng 70, 80, 90 to 100. Paikot-ikot po siya dyan, which is hindi po siya stable. Ngayon, ang napansin ko dito, siguro bagong mapa o kaya bagong mga barko yan, kaya siguro nagkakaganyan, which is para sa akin, playable naman talaga siya. Wala siyang major frame drops na bumaba siya ng mga 30, 40, mga ganun. Basta't nakakuha tayo ng sagad dito ng 60 to 70, yun talaga na smooth pa rin maglaro dito kahit nakakuha tayo ng ganyan. Pero kapag walang masyadong kalaban, walang masyadong barko, bumabalik naman siya sa 100 to 120. Yun nga lang talaga, iba yung expect ko dito na hindi siya bababa ng ganun. Pero at least diba wala siyang major frame drops na mga 40, mga ganun, 30 pababa. At least nakakuha pa rin tayo ng 70 to 100 dito, which is playable pa rin siya sa Modern Warship. Okay, dito sa Farlight 84, ito yung salarin talaga sa pag-inis ng mga phone natin. Kahit anong phone pa yan, Red Magic, Samsung, Xiaomi, Oppo, Vivo at kung ano-ano pa. Syempre ako, kapag naglalaro ako, talagang extreme talaga para makita ko kung sakali baka may mga phone talaga na kaya dito at hindi mo haba yung frames per second siya habang naglalaro tayo kahit nag-iinit siya. Which is, ang naramdaman ko naman dito sa Farlight 84, dito sa iQOO Neo 9, stable po siya sa 110 to 120. Hindi po siya nawawala dyan. Meron siguro mga 100 pero bumabalik pa rin sa 120. Yun nga lang, ang problema dito, umiinit yung phone na to habang naglalaro tayo sa Farlight 84. Sabi ko nga kanina, kahit anong phone pa yan, umiinit talaga yung phone natin kapag nasa extreme tayo sa Farlight 84. Pero kapag nasa recommended settings tayo, yung mga default settings lang sa Farlight 84, ang nakuha kong temperature dito, sumagad po siya ng 49 degrees Celsius. Sobrang init po niyan para sa laro na to. At dito ko lang talaga naramdaman yan sa phone na to. Yung iba nasa 46 to 47, dito grabe, 49 degrees Celsius. Parang pwede ka na magprito ng iklog dito. Dahil nga siguro sa combination ng malakas na chipset at malakas na GPU, at meron pa tayong additional na chipset dito na Esports B1 o galing sa Vivo yan. Isa yan talaga sa nagpapainit talaga ng phone natin dito sa Farlight 84. Which is, nakita ko naman hindi bumaba yung FPS natin. Yung iba kasi kapag nasa state na ganito na mainit yung phone natin, talagang frame drops na malala talaga yan, 50, 30 mga ganon, at talagang hindi na babalik, minsan nasa 60 na lang. So dito, stable po siya sa 110, although uminit nga po siya. Ngayon, ito yung test natin sa electric fan. Actually, kapag naglalaro ako, nakatapat naman sa akin yung electric fan. Syempre, habang naglalaro tayo, sino bang gustong mainitan, diba? Kaya minsan hindi ko napapansin yung frame nito kapag nakatatok sa electric fan, kasi hindi naman na-activate yung FPS meter natin. Pero dito ngayon, sa Farlight 84 na nasa extreme, tapatan natin ng electric fan kung bababa yung temperature nito. Ngayon, ito yung nakita ko. Sa Farlight 84 extreme yan, sa first minute ko 119, 120 hanggang sa matapos yung laro dito sa Farlight 84, siguro mga 15 minutes yun, talagang bakbakan talaga. Mas stable siya syempre kasi may electric fan tayong kasama. 119, 120, stable po siya dyan, napaka-smooth talaga. Ang nakuha nating temperature dito pagkatapos ng isang laro, 15 minutes yan, nasa 41 degrees Celsius lang. Ibig sabihin, effective yung electric fan natin na ginamit dito, as in tutukan talaga. Malit lang ang electric fan ko, paano pa kaya kung malaki, diba? Ngayon, gagawa ako ng isang video, abangan nyo yun, electric fan versus phone cooler, kung anong mas magandang bilhin. Kasi diba kapag electric fan, nasa 2,000, okay na yun. Ang phone cooler nasa 2,000 rin eh, mga 2,500, minsan pa nga 3,000, diba? Kung electric fan yung bibilin natin, mas makakamura tayo, lahat tayo makakagamit, unlike sa isang phone cooler lang. Pero depende pa rin yan sa phone natin at depende talaga yan. So magte-test talaga tayo ng extreme sa video na yun, nabangan nyo po yun. Kaya sa mga bago, wag nyong kalimutan mag-subscribe at pinutin yung bell icon para pagdating ng video na yun, at least makapanood nyo. Sobrang kulit na ianda ako sa inyo pagdating sa video na yun. Okay, pagdating naman sa game turbo niya, meron tayong performance panel dito, meron tayong battery saver, balance mode, tsaka master mode. Talagang gumagana to ha. Pero kapag naglalaro tayo, ilagay natin sa refresh rate na high. Kasi kapag nilagay natin sa smart lang o kaya sa standard, hindi tayo makakuha ng mataas na FPS dito. Kaya kapag maglalaro tayo, kahit na yung settings natin sa Mobile Legends, Call of Duty Mobile, kahit yung refresh rate natin is nasa high, at yung refresh rate naman dito sa panel niya is nasa standard lang, hindi tayo makakuha ng mataas na FPS. Kaya lagi nating tatandaan na ilagay natin yung refresh rate natin sa high. Tapos yung touch sampling rate din natin, ilagay din natin sa high. Then sa game tools naman, marami rin tayong mga settings dito, game changer, game vibration, at yung game vibration nito kapag naglalaro tayo sa Genshin Impact, sa Call of Duty Mobile, talagang magbabibrate yung phone natin. Talagang ramdam na ramdam mo yung vibration na nagmumula sa game natin. Yun yung maganda sa phone na to, which is wala sa iba. So napakarami nating settings dito sa phone na to, at meron din tayong mga ultra game mode dito, supported halos ng mga games. Nandito rin yung 4D game vibration natin, game countdown, game companion, mga display enhancement, tsaka mga frame interpolation, yan, para hindi tayo mag train drops. Actually, hindi na-activate to habang nag-test ako, pero diba kahit hindi natin i-activate yung frame rate priority natin, nakita nyo naman na hindi tayo nag-train drop sa mga larong nilaro natin. Nga pala, meron na akong ginawang video about sa mga China phone kung paano kayo mag-setup, lalong-lalo na dito sa mga iQOO phones. Actually, medyo tricky tong iQOO phones na to. So, umpisa pa lang kasi pipili tayo ng mga language doon, at minsan yung iba napipindot nila na China yung nakukuha nila. So, dun sa video na yon, maintindihan nyo kung paano mag-setup ng mga iQOO phones at kahit na mga Xiaomi tsaka Realme. So, check nyo yung video na yon. Ngayon, sa display, maganda yung display nito. 6.78 inches, LTPO AMOLED display, 1 billion colors, at 144Hz na refresh rate. Supported na rin to ng HDR10 Plus at 1400 nits na brightness. So maganda yung display nito. Yun nga lang, yung punch-hole camera niya medyo may kalakihan, pero ang purpose ng malaking camera module dito sa selfie camera niya, mas malinaw yung makukuha natin. Nakita nyo naman sa sample kanina. So mas maganda po yan pagdating sa camera, hindi lang siya magandang tignan sa display. Pero panalong-panalo po yung display nito. Actually, 2K resolution po ito. By pagpipilian tayo ng Ultra HD, mas sharp yung display na makukuha natin. Yun nga lang, mas maksaya sa battery. Yung isa naman, HD lang, 1080p, pero mas makakatipid po tayo ng baterya dito. Sa refresh rate naman, makakapili tayo ng 60 to 144 lang. Unlike sa iQOO Neo 9 yata, meron tayong 60, 90, tsaka 120 doon. So dito wala tayong pagpipilian na nasa gitna, 120, 90, walang ganun. So dito agad-agad, 60 lang tsaka 144. Medyo cons po sa akin yun. Pero ang pinakamaganda dito, meron tayong visual enhancement. Supported siya ng Netflix tsaka YouTube. Then sa MEMC features naman tsaka super resolution, medyo wala pa, hindi siya supported ng Netflix tsaka YouTube. So yun yung isang cons din dito sa display niya. Pero at least naman malinaw yung visual enhancement natin dito. Sa OS naman, meron tayong Origin OS 4 dito, at napakaganda ng OS ito, walang bug, straightforward lang siya at malinis talaga. Isa sa mga pinakapaboritong OS ang Origin OS na to. So isa to sa mga nagustuhan kong OS talaga this year. Ngayon, kung tatanungin niyo po ako kung anong magandang camera, kung iQOO Neo 9 ba o iQOO Neo 9 Pro, actually parehong-pareho lang talaga sila. Maganda yung separation ng background, maganda yung kulay, stable din sa video. Yun nga lang, ang lamang ng iQOO Neo 9 Pro yung ultra wide sa 4K at 60fps. Samantalang yung iQOO Neo 9, wala po tayong video doon na mas mataas sa ultra wide. So 1080p at 30fps lang yata. Pero dito 4K at 60fps, magagamit natin yung ultra-wide dito sa Neo 9 Pro. So ayun, yung link ilalagay ko sa description. Actually kapag nakabili po kayo nito, naka-setup na, may Google Play na at naka-English language na siya. Kung gusto nyo i-format at medyo naguguluhan nga kayo, panoorin yung video ko about dito kung paano mag-setup ng iQOO Neo 9 Pro o yung mga China phones natin. So ang masabi ko dito, napakaganda po ng phone na to. Yung cons ko lang dito siguro yung plastic frame niya, medyo hindi ko nagugustuhan, sana ginawang metal. Pero napakalakas ng chipset, napakaganda ng camera. Sulit na po talaga yung 26000 nyo. So I hope na nakatulong ako sa inyo at huwag nyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko at hit yung bell icon para sa mga ganitong unboxing reviews, bagong kalaman at katarantaduhan sa channel ito. At sa mga nasa premiere, sobrang salamat po talaga sa inyo. Once again, ako po si Paul.